Plan mo namin ako may tiniwanang doon. Talo kami lang madajoy-joy. Nakwala gamin eh. Nagtuto tapos sa dating asikaso na sa kami nga natulog. So after ilang years, years old guys nung last na nakapunta ako dito. After what? After nung 18 na ako ngayon. Ngayon na ako. Sabi na natin. After 6 years, eto na pupunta naman tayo ngayon mamamay. So napakaganda dito guys. So ito naman po yung eskwelahan ng Santos. Yan, probinsya talaga, no? Probinsya ang Dalina. Kasi nga nasa probinsya talaga. Nakakabis gumala. Naman guys, eskwelahan din to eh. O eskwelahan din to. Tapos doon naman yung kanilang sipa. So next video ko na lang po siya as in ikukuha. Pasensya na. Hindi ko na malayan. Yan magaganda ako ng bali pa rin. Sana po. So November 4, so cemetery. Dito tayo sa cemetery. Santos eh. Yan, makikita talaga na yung daming sasakyan. Kahit mga
barangay. So, what's more pa kaya sa ibang barangay mo? May mga nakatago-tago pang mga lugar na magaganda na pang-refresh mas lalo sa mga medyo stress mga trabaho. Siya malamig. Malamig po siya dito banda, iba yung lamig niya kasi nga maraming kwan. Mga puno. Hatid po yan ng kwan ng. So yan guys, napakagandang tanawin dito banda guys. So maganda mag-picture. Yan kala mo papunta ka ng Baguio eh. Yung klima ng papuntang Baguio guys, yung sa may Irisan. Alam niyo guys sa Irisan yung lamig niya. Parang ganun po pag dito ka po banda. Ganun po yung kwan niya, yung lamig niya. Pero hindi man as in totally ganun kalamig. Medyo lang. Medyo kasi din siguro din sa atin ang medyo makulit. Yan, malamig pa rin dito. Kasi nga, yan yung kagandahan kapag niya kapag malamig. Kasi kung kalikasan. Eto na, papunta na tayo sa Padawil, Baluarte, Bugibog, Kinmarin. Yan na po, at malapit na po tayo sa falls. Isa rin po itong dinadaya dito sa Santa Cruz. So Santa Cruz pa lang po ito. Yun, so nakaka-excite. As in, sobrang nakaka-excite sa mga gustong pumunta dito guys. Para masayang kasama dito yung pamilya mo at saka yung mga barkada. So, ito na yung bridge. So, after 6 years guys, dati hindi po ganito dati. Dito po guys, parang kay Manila eh. Madin sa ako, jadalan dyan. Ako pala magkanta boss? So, hindi pa daw pwedeng magdadaan yan. Siguro na, bumigay kasi guys. Kaya babalik tayo. Hanging bridge. Oh my God. Oh my God guys. Ang ganda-ganda, promise. Nakaka-refresh. Alam mo yung tipong problemado ko. Naku, masasabi mo talaga para kang walang problema. Kaya ano pa guys, tara na dito. Yun pa oh. Pwede itong pag-shootingan yan. Next episode. O yun, may bahay-bahay pa. So yun guys, kita nyo po doon banda yan. Bumigay po doon banda. Doon sa may daanan. Doon sa may kuwan. Kaya bawal muna. Wow, it's more fun in the joke ko lang. Yan, ang ganda. Ang sarap magpuan. Oh, yun guys. Yun na, oh. Bumigay talaga siya. So, kita nyo ba? Bumaba kami. So, bababa po kami ng Karayan po ito. Ayun, may naliligo pa oh. Yan, bumigay yung sandal.
medyo mahirap kasi mabato. Yan, may mga naliligo dun. Ay, my God! Lakad gano'n, di ba? Yan o, bumigay siya o. Bagyong Maring, isa rin itong nakuha ni, naapektuhan. So, Padawil? So guys, ito pala, naapektuhan pala to nung bagyong Maring, hindi lang po sa Bayugaw Bridge. So yung mga buong detalye, aalamin natin yan soon. Grabe kasi guys yung bagyong Maring dito sa Ilocos. Kaya naman kung nakita nyo guys sa vlog ko, yung Bayugaw Bridge talagang bumigay. So ito rin guys sa may Padawil. So Gora Gora Bells. Yan. Ito na yung daan, papunta na tayo. Oh my God, oh my God. Yan talaga. Oh my gosh. Yan ang sipag naman ni Manong. Ang sisipag talaga ng mga Pilipino. Tignan nyo guys, kasi na-cute ako. You know, cute. Buhay probinsya, oh my gosh. Eto na, dito na tayo. Dito eh. Tapos dito isang ang kagandahan ng Santa Cruz. Tignan natin kasi yun, barangay Falls.
So, eto na, malapit na tayo. Yo, yo, yo. So, close daw. Kaya, bye-bye. Angelic nga. Uy, kapitat daw. Disgrasya ka na daw.